Hello, welcome back sa ating Boss Jubin channel. So kung nag-service required ang printer ninyo sa Epson L101. So ito po ang resetter natin sa Epson L101. So ngayon pag na-download nyo na yung resetter nyo sa Epson L101, right click nyo lang ang resetter nyo at saka kung meron kayong WinRAR, i-click nyo lang WinRAR tsaka extract to Epson L101. Pero kung wala po kayong WinRAR, pwede nyo siyang i-extract all. So right click nyo, so since meron tayong WinRAR, right click lang at saka extract to Epson L101. So andito na tayo. So double click lang natin ito. I-run lang natin ng adjustment program.exe. So pag lumabas na po ito, click lang ng accept. Tapos ito, Epson L101. So ngayon, i-click lang natin ang select button. Pag-click natin ang select button, default po to para sa Epson L101 lang. So dito sa port natin, auto selection, pwede na naka-auto selection, pero kung wala po kayong auto selection, kung meron po kayong nakasaksak na printer, piliin niyo yung USB 001 or kung may lalabas din dito na Epson printer model nyo, Epson L101 sa kabila ng USB 001 o ano man na USB port ang gamit nyo. So since wala tayong printer na nakasaksak, auto selection lang po ito. So click lang natin ng OK. Pag-click natin ng OK, click lang natin ng particular adjustment mode. So, pag-click natin ng particular adjustment mode, hanapin lang natin ang maintenance section. So, sa maintenance section natin po, i-click lang natin ang waste ink pad counter. So, pag-click natin ng waste ink pad counter, click lang natin ng OK. So, pag-click natin ng OK, lalabas na po itong menu natin. So, make sure po na naka-check yung dalawang checkbox. Yung main pad counter tsaka FL box counter. Pwede natin i-click ang check. So, nagkaka-communication error po siya dahil wala po tayong printer na nakasaksak sa ating computer ngayon. So, pero kung meron kayong printer, lalabas po dito yung counters na naka 100% po ito at saka ito din sa baba. So, kung para ma-reset na ito, click lang natin ang initialization. So, pag-click natin ng initialization, ah, click lang natin itong OK. Pagka-click nito ng OK, lalabas po dito yung you may now turn off your printer. Pagka-turn off nyo ng printer nyo, pwede nyo na i-click yung OK button doon. So, puntahan nyo yung printer nyo, ito turn off nyo. Tapos, pagka-click na ng OK dito, sa you may turn off your printer now, pwede nyo na siyang i-on ulit. So, pagka-click nyo pagka-on nyo, mapapansin nyo na yung printer nyo nag-head clean na at pwede nyo na siyang gamitin na ulit na mag-print. So, okay. So, meron ding times na kung naghahang yung resetter nyo, pwede din po siya na ito lang main pad counter ang i-check nyo. Tsaka pwede nyo lang idirekta sa initialization lang at click lang ng OK. So, yun lang po mga boss. So, hindi ko pa po post sa description ang link. So, ang link ay nasa comment section lang po siya. So, paki-check na lang ang ating comment section sa download link ng resetter natin. So, kung nakatulong po ito sa inyo, huwag niyo kalimutan mag-like at mag-subscribe sa ating channel, Boss Jubin channel, para sa iba pang mga resetter tutorials at downloads ng mga resetter natin. So, marami po tayong mga resetters na ate pang ipo-post. So, abangan nyo lang po ang mga resetters natin. So, okay. Thank you. Susunod, kita-kita po tayo sa sunod na video.